mag-66. Yes, hello mga subscribers. Ito po si Modoro Magyapeng. Dito po tayo kay Ate Cora Reyes. So siya po ay dating na stroke ka. Until now ba? Wala na ngayon. Okay, ngayon. So siya po ay na stroke. At pinakirami po siya ng anak na si Grace. Ayan. So watch niyo po yung till the end. Nandito po kami sa anong lugar ito? Bicol. Anong prok? 4. Ayan. So itong kamay mo, te. Itong kamay mo na problema. Tapos mo, te. Ayun. Kabila. So, ganun mo. So, spasm lang. Meron kang spasm, te, no? May spasm. So, may spasm pa si Ate Cora. Gawa Manid yung... pa yan. Manid pa to. So, dapat ka once a week mo masaya. Pero di kay Grace. Ang gaya pa ito, Grace, ha? Mamasage. Palaga mo yung nanay mo, ha? Nanay mo, palaga mo once a week. Pwede nanay, no? Diba? So, pwede mo tayo, Ate Cora. Lord, maraming salamat po, Panginoon, Lord God. You are great God, Panginoon. Alam po, Lord God, na nothing is impossible to you. As you use my hands as an instrument, upang magpagaling po ng mga may sakit karamdaman, mga tulog po sa mga bawat tao, especially yung mga stroke patients, Lord God. Samahan niyo po kami sa therapy po kay Ate Cora, Panginoon. I-bless mo man kami ito, dumawi ito sa putong kamadalan at kagalingan. Kami ko bilang instrumento, magkaminiwala po ko sa iyo. Sa Mark 11:22, magkaroon ka ng pananampalataya. Marcos 11:24, ano man hindi mo sa maniwala kung tatagam ito. Salamat din po sa naging sponsor sa kanyang anak, si Grace. I-bless mo ang tao nito, Panginoon. I-bless mo pamilya natin, Cora, ang kanyang mga anak, mga apo, mga kapatid, mga mag-anak, at ang kanyang kabuhayan sa pangalan ni Jesus. Amen. Album may YouTube yan. Ulog ke. Ne, kita mo doon magkipin, meron na. Ayun. So, spasm ka. So, itong spasm mo, pag ito hindi natin na therapy ito, posible pa itong mag-cause ka sa stroke. So, dapat talaga nakitherapy ka at least once a week. Dapat sabihin ko po. Sabihin ko kay Grace. Kay Grace po na therapy. Uy, nanay mo pala. Ang katikas. Baby to sa kanay, ha? Baby to sa kalikod, ha? Diyos ko. Bakal-bakal na po. Bakal po mga likod na nanay. Siguro ito, taon na siguro na hindi natin-therapy siya nanay. Kaya, Diyos ko, malimar. 2000. So, napakasarap ng anak. Pag yung anak nila, yung anak na kumikya sa magulang. Like, ito, sila Grace bukas, di ba? So, gagawin to America at sinanay Cora ay pinatherapy ni Grace. Ayan. Bakit na therapy? Kasi nga, love ko ni Grace, no? Oh. Kayo ba nagkita na kayo? Kagabi, nandito siya. Nabiyan ka ng blessing. Hindi nagpaano sa mga kapatid ko. Nabiyan ng blessing. Siyempre, may mga kapatid, treat yung magulang, di ba? Kailangan ng treat yung magulang. Tinitreat na nga yung mga Despedida party sa mga kapatid ko. Oo, kailangan dun, di ba? Sa mga side yung kapatid mo. Kasi nandun siya may side ng tatay niya, di ba? Asa asawa mo? At trabaho. Ano ba asawa mo? May nandaro? Sino? Yung may dugdug? May dugdug na ako po. Hindi pala ko mo. Oo, yung tahimik. Si Kuya Alam pala. Shoutout mo. Shout out. Shoutout sabi ko. Sige, bati mo nga. Bati mo sa ako siyempre. Shoutout. Shoutout! Ayun. Ano ang palito mo? Anong pagkadalaga? Chamson. O, Chamson. Taga saan mo mga Chamson? Sa pagkaano ko, Concepcion, tapos O, sa lahat na Chamson clan, may Ate Cora dyan. Binabati namin kayo. Shoutout kayo. Ito na po siya. O, ayan. Nakarecover siya ng mild stroke si Ate Cora. Ayan. So, ngayon po, atin po siyang pinamassage kasi napakaraming spasm ni Ate Cora. Ayan. Maraming spasm na ito. Grabe. Tigas o. Ano, construction boy ka ba? bago nga ako talaga. May panonood ni Grace to sa Amerika. Panonood yung YouTube natin. Isang gusto niya to. Mamaya. Para makita niya. Balik ka doon? Oo, mahal pa rin. Isin pa yung, huling naman na eh. Bukas ads. Hindi ko alam kung ano sila. Bukas Kasi ads. siguro ikaw alam mo. Hindi ko alam. Limit lang ako. Hindi na nabagawa ng base ng bahay mo. Yeah, siya nagpagawa kasi. Siya nagpagawa nito. Siya nagpagawa nito. Tapos siya. Pero anak mo, siya tutulog siya.
Sila. Wala naman kasi Ilan ba yung mga anak mo? 5. Oo. Para ka sa mga anak mo, malaki na. Yung isa lang yan, yung nag-atid sa'yo dito. Sino? Ano pa lang? Kulas. Kulas. O sino pa? Si Kulas, si Dayan. Sino pa? Si Ronald, si Marvin, yung sabi may mga manood yan. Ano pa nun? Marvin. Yung nandiyan kanina. Si Marvin. Hindi yung kasama mo? Hindi, yung nagpagmagin na lalaki. Nandyan. Hindi pa kasi Ronald. Nandun. Mamaya papupunta yung dito pag magpakain naman. Lumalaga sa mga kulang. Saan niyo po yung farm sa inyo? Hindi, sa pinsan nila. Yung sa Kaso, Amerika? oo. Inuupahan lang nila yun. Dati sa kanila yan. Binibili. Nagpunta ng Amerika yung may-ari. Di ba nila? Oo. Okay naman. Saan po kinabangan? So, subscribers, likers, mapapansin po natin na napakatigas talaga ng mga spasm ni ate sa kanyang left upper limb. Makikita nyo, napakatigas. Parang hindi namamasahe. Yan. Dati si Kulas minamasal siya ako. Nung umuwi din sa malaking bahay, Hindi na. dati kasama ko siya dito. Yung nagpipigil stock. Yan ko ng once a week. Maligaan ka na rin. Kasi masarap yung healthy ka, diba? Mga sensasyon, ha? Buti may anak kang nakatapos, no? Siya lang. Siya Yung lang, iba eh. maagang nag-asawa. Certified nurse yun, ha? Oo. Ano yun, ha? Oo. Pasado yun. Diba? Matay na pala asawa niya, no? Oo. Marunong sa buhay anak mo, no? Marunong sa buhay. Tutulungan pa kayo, diba? Hindi ko ba kayo, ano kayo? Pagkasinuhan, Pangkalton? Kayo, kung baka mismo? Samson? Tiamson. Tiamson. Parang Chinese, ano? Parang Tiampo, Espanyol. Tiamson, Espanyol. Espanyol. Yung mga ano namin. Umiikot yung mga likod mo. Dumiikot. Umikot. Likod mo, te. Ayoko na lang. Bakit? Ayaw mo likipan? Oo. Dito na lang. Tama yun. Dito na lang. Anak, paikot mo. Wala mo. Dito na lang. Upo ka dito. Hindi ka nagano. Nag-stop up. Yun o. Sige, ikot lang po. Yan natin para ano. Yan, oo. O, diba, presko? Presko ka. Oo, manda. Ay, i-stock ka. Sugar init. Kaya lang. Binili niya. Kasi yung electric fan ko, Oo, bago eh. ikot. Oo. Tapos pinalitan niya. Pasalamat ka sana. Pasalamat ka. Thank you, Lo. Thank you, anak. Sa lahat ng binigay mo sa akin. Yun. Ano pangalan mo? Ha? Ano pangalan niya? Grace. O, sabihin mo. Eh, dahil mo anak eh. Pasalamat ka. O, yan. Laman niyo. Sabihin, anak eh. Dahil mo anak eh. Ayan na, Grace. Salamat daw sa'yo sa mga biyayang pinagkaroon mo kay natin o Siya. sa nanay mo. Yung maliit siya lang na ano. Ano sa ba yan? Oh, Ano ba? ano pala siya dyan. 5 months ah. Uruy. Stack up na yun. Yamarin kayo na. Hindi ka na masahin nung nandun ka? Eh bakit? Ikaw pa importante, ikaw pa hindi na masahin. Tagal mo. Ano ko sa'yo, inuna mo yung mga lalaki. Dapat mauna ka. Ayaw mo yata nun eh. Gusto. Kaso yung sabihin mo, pag natapos siya, pag nasusunod mo. Tapos pag, di ba yung apo ko, nagpapamassage din sa'yo yung maliit. Tapos pagpunta ko doon, wala ka na. Saan ka nang punta lang tayo? Dito lang. Walang pa eh. Hindi na ano nakapos dito. Di ba yung mabuto ng konti? Ayaw na mo. Gumang. Hindi na tigas. Hindi na po, tigas. Ngayon po, gumang na po. Ayan.
Yung mga pasyente dyan sa, ano, sa Rumbayabas, stroke ng pasyente dyan. Ano? Hindi nalagaan ko dyan. Yung Martis tsaka Webos. Sumabay ka na kaya ako minsan. Sabi natin kay Grace, kahit isang slit ka lang, ha? Bilit ka, para ano, ha? Alagaan ka! Mahal ka po masahe na eh. Hindi ka stroke, di ba? Alam mo mamasahin kita ngayon. Alam mo, titirapi kita. Sinabi ni Grace sa'yo. Sige. Ang sabi niya? Saan isang araw pa. Mm-hmm. Tapos sabi, pag ano, baka bukas lahat yung sabi niya. Ang puwing. Oo, makit ko. Hindi alam natin kung sa mag-keep pa ngayon. Kasi nung nakaraan nung dati to. Ayan guys. Nakita kita. Ganyan na. Ilan pa nga Cora? Ilan pa ko na po? Magsi-66 Bata pa ano? sa ano, sa February. Ano ang kinakain mo? Sarap? Ha? Sarap na ito mga kinakain mo tayo. Hindi. Mga bangay at ang manyaw. May stock ka. Hindi na. Sinestro ko, may pagkakitan. Hindi ko kayo kaya ng katawan? Kasi bago pa ako kahit ang boss ko birthday. Kaya nagluto ko naliriyan ko. May stock ka nito. May dali. Wala ka man pa namdaman. Kaya mataba ka nito. Ano? Ba't kinibat? Maantahan mo, analaray na anak. Oh, kasi pa naman yung mga anak, mga ano, mga anak mo, no, mga healthy, yung bilit ng katawan nila, no? Kahit si Grace, nakita mo kay Grace, healthy. Nalilig mo yung sinasabing mataba yun. Ano, kaya sexy ka. Ang dahil sa akin. May sexy ka pala. So right, this is our first therapy pa lang kay Nanay Cora. Hindi ko lang na siya pala ay dati ng stroke. No? Since Ang alam ko lang yung pagkamasas. 2019. Nag 5 years na ba? 5 years na sa noong October. Diba sabi mo, imamu ikang magay kaya may stroke. May tema ko ba? Napunta sa kanita. Ano ba? Ano ba ito ka? Nako pa kanita eh. Hindi na kami ini. Hindi na pang nagka-skip pa kasi nga po ko. Manuli. Hindi ko binili damat na. Hindi mo nang damat na. Kita ko mixable ah. Dati manulo mo. Siyempre kaya. Nang ba yun? Arms strong. Ng arms strong. Brasong malakas. Malakas mag-therapy. Bala ko sana. Di ba timba yung itang nitong nanta? Apo dito, ada. Ay, anong kita mo kanita? Moderno. Ikit ko. Makatakot siya. Mga Masan? Pumaliktad na. Ikit ko itong video ng kaya. Balikan. Abi ako. Ay, sus ko. Hindi ka makalita. Ito nga, nalo ka pa. Nanay moderno ngayon eh, mga di ka nga kung ginoo. Ito yan, alin na naman, no? Dapat pumigaling mo. Ano ba yan? Sme? Buwang ba? Gumaang? Ano mo? Buwang. Yun, sige. Ito lang pala gagawin mo mamaya. May gagawin ka, ha? I will teach you some exercises, ha?
Para every morning gagawin mo ha. Tulang-tulang na. Turo ko yung mga exercises. So guys, tuturuan po natin si Ate Cora ng mga exercises to avoid stack up and to avoid uli na maligas yung mga upper limb niya. Kasi hindi lang puro trabaho na, kailangan natin ng exercise ha. Walang palong. Wala na po din. Pangalan mo ko parang sisda. Ano ba tool? Bakit? Mag-blow na po eh. Ngayon ang kakain. Ang kung nalagabi. Putang talagang pali-pali. Then ba yung mo, mostly ka lang asawa niya. Nalagabi. Ingat na madaming asawa. Naglain. Sakit na lang. Ha? Pinibuakan. Kasi mabra ko na. Sinan ba? Alam mo, asawa. Na? Alam mo, asawa. Makalala ka kayo na eh. Kaya makalala. Along bindo. Ay, para kayo da. Aray, Sisabura, oh. Sisabura, ha? Sobra masas. Sinay, isang taon na kanto na din ito yung gulo sa yung marating natin. Ano, Diyos ko. Wala, may pariwala eh. Kaya asita, therapy, yan tayo na yung natin sa PT. TV. Di ba yung PT, yung PT, yung massage therapy, PT, physical therapy ita. Di ba yung massage therapy? Ito mga Kasi murin. may kasakit yung gulo ko kaya. Parang malagaan ka pala, no? You don't tell Grace about that. One in reaction. Check magkaan. Sa 700. Pare-pares mo. 700 mo. At yung Ventosa, pwede kang 200. Malas na hindi nyo na dati. Dapat, senior ko ng discount. Alas ka ba ito? 3 pesos. Ito 3 pesos. Ah, ito kang 3 pesos in head. Nandito? Sa sino pa? Balitang mga biyento sa kung isang pangalala. Yung hulog dahil. Sabi natin, kung biyento sa kalan. Kaya ka mandilo hanggang bukas na. Mali mo nga Hindi bukas. na. Bukas po ka mandilo. Muling po ta. Oo, lumol pwede. Siya pa naman. Hindi mo na pinunggit. Aray! Ari ng aray si nanay. Tigas kasi ng tigas ng daltols. Ano na yan? Ang ulo mo. Itang natin, itang kaldereta. Di ba yan? Wala. Uy, kape ako dito. Bata ko pa mga yun. Sino mo ako kayo pang baso ng sarwa namin. Di ba wala kaya kita? Itang butol-butol yan ba? Ito na siyempre akong cholesterol. O pining cholesterol ko, kaya pala. Kaya kapon niyang Friday, ano na ang sinutan, wali na yung sinaw. Okay, paso, kahit siyang puso, may nayang magkain. Magkain? Puso mo? Ano ano? Iwan na kay pagal ka mo. Ito yung makain ko. Kahit po pang hindi sa akin makakatindi. Gusto ako mag-obra. Po pang mga ko, balang nagito magkulas. Pinibobra ang bagi. Minsan timbang. Po pang sumpungan ako. Dati kang na-stroke o mild stroke lang? Kailan pa yun? 2019. Hanggang na ngayon?
Hanggang gusto ka pa rin. Ay mo, ito. Alin na, okay na ako. Naka-recover ka na. Ito, okay na ako. Ang bali papagat ka. Ba? Sumasabay na. Sumasabay. Oh. Uy, lagi. Oh. Pag po ganyan, sumasabay, good yan. Pag hindi sumasabay, hindi mo problema. Ganun ka na, hindi pagturo ko sa'yo. Ganun mo ito araw-araw, 10 beses, 10 beses ha? 10 beses. 1, ganito ko, ganito ko. 1, yan. Kaya 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, balik mo sa posisyon. Hingga malalim na eh. Patas, patas. Okay, push. 1. Hingga baba mo. Okay. 2, 3, Ginagawa ko na ito dati. gawin mo uli. Nakakalimutan mo eh. Oh. Oh, last 2. Last 1. Oh, balik mo sa posisyon. Paikot. Okay. Okay, 10. Ikot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8, and 9, 10. Up. Balik ulit. Yung malalim. Relax. Reverse. Madali. Hiningil ako. Oo, di ba sabi ko sa'yo, reverse mo. Yan. Ay pa, reverse mo. Sige, reverse mo. Ganda na. Ayan, ayan. Ang purpose po niya, ate, yung mga joints and muscle mo, hindi siya mag-lock. So kasi na-mild stroke ka eh. Dapat meron kang tinatawag na exercises, hindi mo. Yan. So gawin mo ito every morning ha. Kaya tandaan mo. Pag hindi mo tandaan, panawin yung iba natin. Okay, very good. May lotion ka ba? Sa mukha mo kasi yung mukha mo. Lotion. Pwede ito. Pwede yan, pe. Ay, pa rito. Dito ka marap dito, ng forum. Kami yung sabi mo. Yan. Ito ka magandang people. Hindi lang cream mo. Siya lang natin ang cream. Ganun niya yan. Ay. Ay. Saan ang laptop? Sige po, saan ka saan? Hinal ako ah. Bigat na? Okay ka lang? Are you okay? Okay. Ganay lang. Paalam daw siya, Tikora. Ayan, Grace ha, panoorin mo ito. Ayan o, paano tinitherapy yung nanay mo? Kailangan niya ng therapy weekly kasi nga, siya pala ay na-stroke. Kung gano'n, pag may minsan nalaman yun. Yes po, kasi po affected ka ng stroke. Tsaka ito. Pero mas gahalid dito. Okay na kami mo. Kumang na. Oo. Kasi ito, Oo. hindi na. Ganun mo. Ganun mo. Yan, sige. Yan. Kabila. Tapos kabila. Yan. Kabila. Tapos ganun. Ganun mo. Okay. Tapos ganun. Yan. Alam mo na. Alam mo na ha. Good morning ha. Magkano part ng dollar ngayon? 50. Hindi ko alam. Wala man kasi ang dollars.
Meron, $2 lang. Souvenir yun. Oo, pinadala ng auntie ko. Tagal na siguro. Oo. Luma na nga eh. Sabi wala na. niya, huwag kong gagastusin Hindi na siguro na anin, te. para, Na. ano yun, good, ano bang tawag nito? Good luck daw. Ang tandaan mo yung auntie ko. Kargado ka na lang, te. Minsan, ginaganyan-ganyan ko. Yeah, pwede rin po yan, ha? Makakatulong din po yan. Gawin na yan, ha? Gawin niyo po yan, te. Makakatulong po ng malaki yan, ha? Nagtutulog siya na. Yun nga, tinulong mo ganun sa akin. Tulong ko siya, ha? Ginagawa ko yun. Gawin mo po yan. Huwag ginagawa, gawin mo na uli. Para hindi mo malik yung stock mo, ha? Mahal ka ng Diyos, te. Ha? Alam mo, ha? Kaya kami mga na ginagamit ng Lord para sa iyo. Ang buhay natin. Minsan, hindi. Hindi tayong tawad sa kanyang Diyos. Dali, ako mo. Honey. Wow, marami ka naman po. Puro lalaki. Isang up. Yung panganay na apo ko. So ito po yung therapy ni nanay, mamaya po sa likod and then sa paa niya. So this is our therapy sa kanyang upper limb massage therapy, sa kanyang facial massage therapy. Hanggang sa muli po, abangan niyo pa yung aming mga vlog pa for more. And please, magsalamat ka na. Thank you very, very much. Shout out sa anak ko. O yun, alis na bukas pala, no? Oh, sa ano pa isang kapatid niya? Yung payat. Kasama, di ba? Si Ate Juliet. Lily. Oh, si Ate Juliet, si Ate Lily, si Grace, bukas po sila ialis sa inyong tatlo. Shout out. Shout And out. God bless. God bless, ingat. Ayan, ingatan kayo ng Lord sa inyong paglalakbay, pagbabalik at talakasan na protection. Flight. Ayan, dalangin namin ni Ate Cora. God bless. Thank you. Tapos na? Hindi pa, yung vlog mo lang. Ayun, nakaano. So guys, ito yung bintusan ni Ate Cora. Ayan. So marami siyang spasm guys. Ayan. So guys, ito yung resulta ng ating bintusan kay Ate Cora. Ayan. So medyo maganda naman, light color. Ayan. So
Kulang ka mo therapy na. Ada. Eh? Okay, yung therapy ko, anak. Thank you. Sa susunod. Oo. Alis na bukas. O, sabihin mo, anong message mo? Bukas, alis na yung anak mo. Tsaka yung mga bayaw mo. Mimingat lagi, tsaka ipabore ni sarili mo. Love na kayo. Ayan. Thank you very big, anak. Ano? Kumusta po yung massage mo? Okay. Okay po? Ito yung massage ko. Okay, tsaka bintosa mo. Oo. Salamat po. Thank you po. Ang sarap sa pakiramdam. Okay. Okay, bye-bye. Ingat.